tuloy-tuloy lang natin kung ano yung naumpisahan natin. Isa lang naman yung hangarin natin lahat, di ba? Yung makatulong sa kapwa. So, pag-isahin na lang natin lahat ng ano natin, ng kakayanan natin para magbigay ng tulong, di ba? Yung tampuhan, kung ano man na normal na na-encounter sa isang grupo, isang tabi na lang po muna natin, ang isipin natin yung isang ano natin, isang hangarin natin na makapagbigay ng tulong, di ba? Correct. So, kalimutan na po natin yun, maliit na bagay, kanya-kanyang advice na lang. Tayo na lang po mag-adjust, bawat isa sa atin. Total, ang isipin na lang natin, isa lang yung gusto natin mangyari, ang makapagbigay ng tulong. So, isang tabi na lang po natin. Yan, shoutout sa inyong lahat. Maraming